Mayo mandar. Dito tayo. Sira pa yung ano, naglulos. Hard starting, hirap umandar. Tapos nag-check engine siya. Bakit hindi umandar kahapon? Oo, siguro mga 3 start niya. Ayaw talaga tagal. Puro doon lang. Lalo yung pag-atras namin doon sa dulo, pinagpahinga siguro mga kalating oras. Mandar na yung mandar! Hindi namin pinagpandarin kahon, baka malubat. Itulak na namin po. Sabi mo muna start, baka malubat. Lalo pa tayo mga dami. Hindi na lalo nakalisin siya. Palitan na natin. Tapos yung isa mga idol, ganun din ang sira. Ito. Naglulubat ang battery. Magano karon request kayong battery bay? Parang lubat mo ang battery. Parang lubat mo ang battery. Kaya ko rin kahapon yan. Kaso pagkapatay,
Wala na ulit, di na. Ano start? Test natin o ano? Ha? Wala, palitan battery. Baka battery ang sira eh. Magano ka doon? Nung chinarge mo to, madali lang pinandar. Ha? Ay, pagkat start agad eh. Ay, battery ang problema. Sige, sige. Kaya pagkakabit ko, tapos start counting ano lang, wala pang ilang second, pag-start, start na. O, battery yan. Tapos pag pinatay mo, wala na. Ano mas pando? Mag-ano kayo ng ano?
complete ka rin ba, Jeff? Ha? Hmm? Babalik ka rin ko. Kaya mag-sus ko namin yun. Kabila. Uy. Grabe. Na. Asan yung Starix mo pala, Jeff? Ah, Starex. di ba may Starix ka dati? Wala ako Starex ah. Wala ba? Pag summer, sarap, ano eh, pagbiyahe, ang dami arkaya lagi, palso. Sa? Batangas, pag summer, kami lagi mag-arkila doon sa Pasig. Yung mga magsiswimming, pansol, yung matabungkay. Ang lagi arkila doon. Pabalik-balik ako dyan sa ano, pansol ah. Kaya alam mo ba yung pansol? Oh, taga-ron ako, taga-laguna ako, taga-galangga. Ah. Oh. Stop naman. Kulang lang yan sa ano. Jai. Ano sira nito kaya yung hindi ba ito iba na ba na transmission?
Oh, Ayaw raw kumambyo eh. bakit? Tapos maingay daw. Ano maingay? Saka para sa... Release bearing? Pinalitan nyo ba ng release bearing yun? Kasama yun doon ah. Kaya nga eh. Ayaw Pag daw nabakan kumambyo. yung glass, nawawala yung ingay. Ay, hindi release bearing. Ayaw kumambyo. Ayaw mapalit din ni ano yung sino yung hindi niya mapantasipan to. Kasi inakit ko rin. Pero hindi mo... Eh, ba't di naman nire-report niya? Tingnan nyo yung bola. Nasa si Carlo. Wala yung bagal. Ay, baka nag-pick up. Go, start. Dapat magalit pa yan bago-bago. Ano? Start. Ge. Nabaloktot yung diesel nun eh. Nabaloktot nga yung diesel noon, nakagaya nila. Pantay yung ano. Gamit na kayo. Dali eh, pasok na. Hindi mo katulad tong yung kay Kuan ah. Okay na yung ano, mga tornilyo dyan, be. Di katulad. Oh, ano yun? Katulad sa Kuan. Ano yun? Di katulad yung isa na? May Kuan man dito. May bukol. Hindi, mayroon din dyan. Hindi, nandito. Hindi katulad. Yung isa din Yan dito F1. yung isa. Mababa to. Oo.